man ka. Ambi ako ng kwarta. Ala, upat na gay na. Mom, kailangan itong pronti kung kasi pilas na bini. Di ba? Sige, yung tanong mo. Mau na sila? Mo ba rin eh? Teka to. For the second time around, you're here. Uy, na ay nagkuan-on sa mana siya. Prenup nga kuan. Pero Ano ko rin po, Andri? Ang murag ng prenup no. prenup. Pero Muslim. No? Ayun, siguro sila. Tarang isda ito. Nagpapay. Kabalo na dyan ang babae mo. Unsa akong gibalik. At siya wala pa ko. Silupe. Pwede na lang, mapalit na lang ang kuan. Hindi mo po, Andri. Nailamisa dito oh. Ay, Dito. brown, brown. Oh, dito ang kaananan. Ang buhok, bakit ito? Tinuda yung buhok? Or wig? Ang mga estudyante ni ay. Wow, kagot sa rainbow. Slide dan lug mo din kanina pa. Taas man ang kaon. Kapag di ko mo sa tuya-tuya oh. Ito ko for kids only. Abot na po. Isa man isa ka stone eh. Nandun ko bilang ko na ko sa akin. Pang, may wala na ko na shake ba? Hindi ko yung shake ay ito ko. Oh, may customer.
ba? Uy. Correct, Jude. Nagloko sa sagno ko tigyo ko siya yung manghod. Pagtanaw sa mura jud siya. Ay ko yung mama mura jud daw siya nawa danog kalag. Ay. Man, pagkalisod sud na ng cruise ship te. Ang may nakasod ng mga eskwela ana. Na daw siya kauban daw na kay sa barko niya maagi og grade 6. Naman sila choice kung iba ko pa yung kontrata. Uli basta gabi eh. Boy, grabe yung mga iba. Uli, mo itong itagaan ko ni Doc. Kaya para masugot ko yung anak. Kaya na siya lakop. Pilokan niyo ako na naman. Ulin gid ato kay bis ka dili pa niya duty kay gabi sa duty. Pag ingon ni Doc ha, CS na ko. Dali abot ni Kulin sa hospital. Wala, nagbisik-bisik na. Sige na, ka na mga yung nag-update sa ko. See? Ha? Ah, Jude ni?